Hindi na kami. Sabi na ka na. Hindi na kami. Bago-bagong tigde. Di man. Saka naman. Yo. Ang banata ko.
Uy, one radio, 1.1. Sorry,
Sirap na yun. Pati ni mo. Ini dua. Dua ito.
Mambo.
Kain na pa lahat.
Ano mo pa? Hindi ang tayo sa audit.
Sayang. Malapit. Tadi kan kita hujan Bulan. Berani dong. Mana lagi? Kok? Pakai banget, bang.
Ayun.
sa kanino. Nasa may yung
Ay pa.
Right.